104.7 IFM. Report! Tumaas ng hanggang 20 pesos ang presyohan sa kada balot ng tinapa sa lungsod ng Dagupan mula sa 60 hanggang 70 pesos. Ngayon ay naglalaro na ang presyo nito sa 80 hanggang 90 pesos. Ayon sa ilang tindera ng produkto, dahil daw ito sa ilang linggong nararanasang konting supply ng galunggong. Nasa hanggang 50 balot na lang din daw ang kinukuha ng mga ito mula sa kanilang supplier dahil nararanasan din ang mahinang bentahan. Nasa 270 hanggang 280 pesos naman ang kada kilo ng galunggong sa wet market sa Dagupan City na sumipa ang presyo mula sa 170 hanggang 180 pesos per kilo. Samantala, hindi ganon karami umano ang supply ng galunggong ayon sa mga tindera. Mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Poneraca, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.